Grabe, ang sarap. Hindi talaga kayo magsisisi, promise. Grabe siya. Ang sarap. Pwede ko siya ubusin. Hello mga palangga. So ngayon gagawa tayo ng turmeric tea para sa inyo. Napakasimple lang po at napakadaling gawin. So tara, samahan niyo po ako at i-share ko sa inyo kung paano gawin. Napakadali lang po talaga mga palangga, and of course, napakasarap. So, ang kailangan lang po natin is ginger roots, mga palangga, mga 2 inches ng ginger roots. Kung mayroon po kayo dyan, so pwede nyo naman dagdagan din. So, kailangan nyo pong balatan. So, pwede rin kahit walang balat, basta as long as organic yung ating ginger. Pero, syempre, yung akin naman is binili ko sa kung saan-saan, kung saan-saan. So, kailangan alisin nila yung balat para mas safe po tayo. So, slice lang po natin na maninipis. The same time, po doon din sa ating turmeric, mga 2 inches lang din. So, depende din po sa inyo. Pwede nyo naman siyang i-add, dagdagan konti. Kung kaya nyo naman yung, depende sa panlasa natin. Kung mas matapang yung gusto nyo or yung katamtaman lang. So, 2 inches ginger and turmeric roots is okay na po yun, mga palangga. So, binalatan ko rin po yung ating turmeric roots, mga palangga. And the same time, hiwain lang po natin ng maninipis din. The same sa ginawa natin sa ating ginger. Ayan po. So, pag okay na po yan, yung ating turmeric, ihanda na rin po natin yung ating isang ingredients. Siyempre, nandun na yan yung ating lemon. So, gamitan po natin ng peeler po yung ating lemon kasi kailangan lang po natin is yung balat niya. Kasi pag iniwan nyo siya ng kutsilyo, mas mahirap yun, mas mahirapan kayo. Unlike pag gumamit tayo ng peeler, is talagang yung balat lang talaga ang makukuha natin at maiiwan yung white niya, yung skin niya sa second layer ng skin niya, yung white. So, kailangan po natin yung balat ng lemon. At the same time, huwag niyo pong kalimutan, syempre hugasan niyo po muna yung lemon. I-brush po natin ng salt bago natin hiwain or tanggalin yung kanyang balat. So, pag okay na yun lang, kailangan nagpapakulo na rin kayo ng inyong tubig para dire-diretso po yung ating ginagawa. So, ayan po yung ating mga ingredients. And of course, handa na rin po natin yung ibang mga ingredients na kailangan din natin. Yung ground pepper po, and cinnamon stick, butter, and honey po para mamaya, and ground pepper. So, ayan na yung tubig. So, kumukulo na siya. Enough ko na po yan. Wag nyo pong pakuluan, okay? Parang pag nakulo na yung tubig, tsaka nyo siya i-add. Siyempre, kailangan nyo i-off yung apoy. Then, i-add nyo yung pepper, ginger roots, and turmeric din. Then, halo-haloin lang natin ng konti. The same time po, mga palangga, nag-add din po ako dyan ng half teaspoon ng turmeric powder para magiging strong lang po yung kulay ng ating turmeric tea, mga palangga. And of course, huwag nyo rin pong kalimutan gumamit ng strainer. So, yan. Lipat po natin yung ating mixtures. Medyo hindi na yan masyadong mainit. And kung may jar kayo, may extra jar kayo, so pwede nyo ilagay din doon. Para po makip po natin siya ng mga 3 days, okay lang po yan sa labas. So, ayan din, drain ko na lang po siya, ginanamitan ko na siya ng strainer. So, ayan na yung ating turmeric tea, mga palangga. Ready na po. So, pwede nyo pong lagyan ng cinnamon stick. Ayan. Tsaka po tayo mag-a-add ng ating honey and butter. Yung butter po, pads lang po yun. So, kung wala naman po kayong butter, pwede po yung coconut milk or coconut cream ng konti. As long as parang pads lang, pandagdag dun sa ating lasa ng ating, how to say, turmeric tea. So, mag-squeeze din po tayo ng ating lemon. Ayan, kayo na lang po magtansya ha. Lagay kayo ng honey. So, bago nyo po i-serve, yun po, tsaka po tayo maglagay ng honey and butter. Then, yung ating na iwan na lemon, huwag nyo pong kalimutan. Syempre, yun lang po yun. Yung half nun, pwede nyo i-squeeze doon. So, huwag nyo na lang ilagay doon sa jar na, sa container na nilagay nyo. Depende, sa glass na lang po na i-serve natin or iinumin natin na. So, ayan po. So, sana po i-try nyo po yung ating turmeric tea, mga palangga. So, marami pong benefits yung turmeric and of course, lemon and ginger po. Lalo na ngayon sa ating mga pinagdadaanan sa ating bansa, mga palangga. Ready na po yung ating turmeric. So, ililipat na po natin siya dito sa ating jar, mga palangga, para makikip po natin siya sa fridge or di kaya kahit dito na lang sa labas. Pwede din naman. Kahit hindi nyo na siya ilagay sa ref ninyo. So, lipat na natin.
ayan mga palangga. So, thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe, like, share, and comment down below. So, see you soon in my next vlog. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. And of course, comment na rin po sa baba. So, kung may suggestion po kayo na gusto niyo i-vlog ko, please feel free po to comment and try ko pong gawin para sa inyo. So, salamat sa nandito at thank you so much sa lahat-lahat na nagsusupport ng aking vlog from the start until now, nandito pa rin kayo. So, thank you so much. Appreciate ko po yung lahat na nagko-comment. Thank you so much sa inyo, ha. Hindi ko na kayo kayang isa-isahin. So, ingat po tayo mga palangga. And of course, try nyo po gumawa ng sarili ninyong immune booster sa bahay. Napakadali lang po. Silipin nyo rin po yung playlist ko kasi naglagay din po ako dun sa playlist ko. So, pwede kayo mamili na lang doon kung saan yung mas prefer nyo. Pero, promise ko po sa inyo, lahat naman po yun masasarap. At the same time, mas madali lang po talagang gawin. Hindi po kayo mahihirapan. So, ayan mga palangga, thank you so much. And ingat-ingat po tayong lahat. Pray always.